Tangka punta to the moon, brum brum, skot skot. Ano ba yung bata niya? Rancho! O, tignan mo. Nag-andar siya kahit ang wala siyang makina. O, yung ano kaya mayroon dito? Rancho! Rancho! Po, Nade! Halika dito, anak. Magunaw na po ako eh. Tama na yung laro na yan. Halika na dito. At may babasahin ako. Para paglaki mo eh, matandaan mo. Halika dito. Tama na yung laro na yan. Halika. Ito, lagi mong tatandaan ito. Ha? Kasi darating ang araw, magkakaroon ka ng sarili mong pamilya, magkakaasawa ka, magkakaanak. Diba? Ayoko mag-asawa, Daddy. Ito ang unang-una mong tatandaan. No, nasa Biblia ito. No? Hindi po. Dito, ang sabi dito, ay bawal kang makiapid sa hindi mo asawa. Sa madaling salita, anak, wag na wag kang mambababae. Mali yun. Naintindihan mo? Opo, Daddy. Pero Daddy, bakit po nung itang araw po, Daddy, nakita ko po kayo, may katama kang babae, tapos pumatok po kayo sa kwarto. Tapos narinig ko po na di talawat. Nag-iiyaw po yung babae. Ano pong ginawa nyo takadama yung babae? Pinalo nyo po taloob, Daddy? Pinalo nyo? Kasi nag-iiyaw nag-iiyak ta. Tapos po paglabad nyo, para siyang pagod na pagod, tapos naiyak ta. Ano ginawa nyo, Daddy? Huwag ka maingay, marinig ka ng mama mo. Sirain mo ka. Bakit? Tatanong lang naman ako, Daddy eh. Anong ganawa nyo? Wala, naglaro lang kami. Naglaro lang kami. Huwag ka na maingay, baka marinig ka pa ng mama mo. Naglaro kayo? Hindi mo siya pinalo? Hindi mo siya ginarote? Hindi. Hindi po. Hindi nga. Sige po, Daddy. Punyitang bata ito. Papahamak pa yan. Bakit ayaw mo marinig ni Mami? Kasi anak, tsaka huwag ka na maraming tanong, basta huwag ka na magtanong, maglaro ka lang dyan. Sige na. Maglaro ka lang doon. Sige po, Daddy. Maglalaro na lang ako. Oo nga, ang kulit mo. Papahamak pa yata ako eh. Ikaw huwag ka maingay ha. Huwag ka maingay, tatampalin kita. Gago! Gago!